Good day everyone. This informative video contains the ideology of conservatism that created a big impact in the history up to the present. Together with Mr. Veragara, Mr. Kristian Dimailig, and Mr. Godino, we are going to deepen our knowledge regarding this political ideology. Good day, everyone. Etymology of conservatism. Conservatism began to develop during the rise of French Revolution as a distinct political attitude and movement in the late 18th century. The term conservative was introduced after the 1815 by supporters of newly restored Bourbon monarch in France, and afterwards used by John Wilson Croker to describe the British Tory party. We have here the 7 ideologies or types of conservatism. First one is cultural conservatism, which is the preservation of heritage or culture, such as language and practices. Language, tulad ng dito sa Pilipinas, example, marami tayong mga lengguwahe, mga Cebuano, Pangasinan, mga iba-iba pang lengguwahe na nagvavary sa bawat lugar dito sa Pilipinas, na hanggang ngayon ay ginagamit o sinasalita ng mga tao doon dahil nga ito ay na-preserve. Second one is social conservatism, subgroup of cultural conservatism, the preservation of traditional practices. For example, marriage. Doon ang dalawang nagmamahalan, ang babae at lalaking tunay na nagmamahalan ay mas pinagtitibay ang kanilang pag-ibig sa pamamagitan ng kasal. Religious conservatism or conservation of religious teachings. Ang pinaka-naiisip kong example dito ay yung Bible. Kahit na ngayon, meron tayong INC, may Katoliko, at iba-iba pang religion dito. Pero ang pinaka-pinagbabasihan lang din nila doon ay yung Bible. The fourth one is paleo-conservatism, advocated for classical federalism and preservation of religious heritage. From the word paleo, alam naman natin na ito ay earlier age, kaya advocated for classical or una, luma, matagal na, and preservation of religious heritage. Kasama pa rin dito yung religious heritage kasi ang paleo ay Stone Age at ang mga religious heritage natin noon ay gawa pa lamang sa bato. The fifth one is fiscal conservatism, advocate for prudence in government spending and national debt. Ang patuloy na pagbabantay daw sa gobyerno sa mga ginagastos nito at sa mga nagiging utang nito. Sixth one is the neo-conservatism, new conservative movement advocating for free trade, free market economics, and foreign policies. Ito na yung ngayon, kaya nga new. Yung sa free trade, malaya tayong nakikipagpalitan ng kalakalan, nakakapaglabas tayo ng ating mga produkto patungo sa ibang bansa upang maibenta sa kanila, at ang kanila namang produkto ay nadadala dito sa atin upang maibenta naman dito sa atin. At ang panghuli ay ang bioconservatism, advocates for measured approach to the biotechnological transformation. Example nito yung mga cloning, genetic editing. Ngayon, kaya pati ang genetics ng isang tao ay kaya nang ma-manipulate ng ating mga researchers, doctors, nurses, scientists through genetic editing. Thank you. Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jeffrey Godino at narito po ako upang italakay sa inyo ang conservatism. Okay, ano nga ba ang conservatism? Ang conservatism ay isang political and social philosophy na layong magpanatili at magpatuloy ng isang institusyon sa isang lugar.
Nakapaloob sa conservatism ay ang mga tradisyon, organic society, hierarchy, authority, at property rights sa isang lugar. Layo nito na mapangalagaan ang mga institusyon tulad ng relihiyon at parliamentary government upang ito ay magpatuloy at manatili sa kanilang bansa. Ang conservatism ay nag-umpisa noong 1818 during the period of Bourbon Restoration. Ang conservatism ay nakadepende sa oras, panahon, at lugar. Kaya hindi lahat ng lugar ay sumasang-ayon sa iba't ibang kultura ng isang bansa. Conservatism is proposed by Edmund Burke. Isa siya sa hindi sumuporta sa French Revolution, pero sinuportahan niya naman ang American Revolution. Okay. Sa kabilang dako naman, ayon kay Corey Robin, ang conservatism ay ang general defense of social and economic inequality na makapagbibigay ng kapangyarihan at karapatan sa mga tao. May iba't ibang klase ng conservatism, tulad ng liberal conservatism at iba pa. Pero iisa lang ang layunin nito, na ang mga tao ay nagbabago dahil sa political and social changes. Yun lamang po at maraming salamat. Veragara, and ang report ko na ngayon ay ang ideology na conservatism sa Africa and sa Amerika. Pero bago tayo ma-proceed sa aking report, magkaroon lang tayo ng konting recap sa mga naunang reporters. Yung topic nila is yung etymology and yung definition of terms, blah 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 ng etymology. And kung isasawap natin siya, ang una pumapasok sa isip natin pag narinig natin ng salitang conservatism ay culture, tradition, religion, mga yung mga na-conserve na yun. And dahil na-conserve nga siya, may kita natin kung paano niya na-influensyahan ang politics, ang way of governance, and so on and so forth. So, mag-proceed na tayo sa Africa. So, sa Africa, sobrang may notion na tayo sa Africa, and yung isa sa mga notion ko regarding sa Africa is sobrang culture nila. And hindi lang naman ako siguro yung mga nakakapanood ng TV series, ng mga movies, na yung setting is yung sa Africa. Papansin natin, di ba, na sobrang culture nila na pinapractice, parang most of them, pinapractice pa rin nila yung mga culture way back sa mga nakaraan, sa past. So, ayun. So, bago tayo tumungo dun sa mga highlight ng conservatism sa Africa, magkaroon muna tayo ng konting discussion sa history. So, sinasabi dito na bago palang masakop yung mga Africans ng mga European or tinatawag nilang mga Western, meron na silang mga tribal units. So, nahati sila based on their language, kung paano sila masalita, based sa kanilang tradition, based sa kanilang ethnicity, syempre, belief. So, sinasabi ng mga Africans na bago sila masakop ng mga Europeans, they have this culture, they have this tradition, and dahil nga sinakop sila, pinilit silang maging modern, pinilit silang i-feed itong mga bagong paniniwala, bagong tradition, bagong culture sa kanila. And after sila masakop, post-colonialism, gusto nilang, syempre, i-decolonize yung sarili nila at mag-stick doon sa paniniwala nila bago pa lang sila masakop. Kung kaya't mapapansin natin kung bakit they are so, what do you call this, outdated ba? They are not innovative. And sa panahon kasi ngayon, di ba, nag-evolve ang mundo. And syempre, kailangan natin mag-adapt. Hindi tayo pwede mapag-iwanan kasi kung napag-iwanan tayo, hindi natin alam yung magiging implications nito. Ayun, sa Africa. So, yung mga sinabi kong highlight na report ko sa Africa ay ang homosexuality,
Tapos, cultural heritage and national identity. Tapos, correlation of manifestation of religion and anti-discrimination laws. Okay, let's proceed to homosexuality. I think it's a common knowledge na hindi talaga acceptable sa mga Africans or majority of them, hindi talaga tinatanggap ang konseptong ito dahil hindi siya nakaangkla sa kanilang kultura. And sinabi ko kanina na kapag cultured people ka or you're a conservative individual, pinapahalagahan mo talaga ang iyong kultura. I mean, kapag may mga nakaharap kang problema, kapag may na-encounter kang situation, i-resolve mo ito kung ano yung naayon sa iyong kultura. And itong homosexuality, hindi talaga siya acceptable sa kanilang culture. And hanggang ngayon, kasi nga, paano nila tatanggapin itong konseptong ito kung hindi nga siya katanggap-tanggap sa kanilang kultura or sa mga nakaraan. Ganon mag-isip ang mga conservatives. Kinoconsult muna nila ang kanilang past, ang kanilang culture, ang kanilang tradition bago sila magresolba ng isang problema. And nagkaroon ng debate sa court. Nagkaroon ng hearing na i-decriminalize ang same-sex relationships sa Africa. And of course, napabasura ito dahil masasabi natin na karamihan sa kanila ay conservatives. Isa sa mga na-research kong argument ay galing kay Uhuru Kenyatta. Homosexuality was something our culture does not accept and somehow kinungker ito ni Irungu Kangata. None of the Kenyan communities or culture embraces homosexuality and that, historically, homosexuality was punished through ostracization or death. So, kung familiar naman tayo, di ba, kapag guilty ka sa so-called or this so-called crime, papatayin ka agad, bibitay or i-imprison or i-persecute. So, kung iisipin natin ngayon na kung ganito yung viewpoint ni Irungu Kangata, nakatakot. Kasi, kung may mga nakaupo sa gobyerno dun sa Africa, and ganito yung thinking sa homosexuality, di ba, might as well na mag-migrate na kung member ka ng LGBTQIA sa ibang lugar kasi hindi ka makaka-accept ng equality sa iyong homeland. So, nakakalungkot man siya, pero ganun talaga Iba-iba ng ideologies ang mga politicians, iba-ibang ideologies ang mga nakaupo sa gobyerno. So, I think it's swertihan na lang kung paano nila ina-handle yung situation nila or kung may uupo in the future na mas, may open-mindedness or, may complex na pag-iisip na hindi lang narrow-minded, na hindi lang mag-focus sa kanilang culture. Kasi, we're innovating. I mean, itong mundong ito nag-i-innovate. I mean, may araw-araw may mga panibagong bagay. And kung mag-stop lang tayo or kung mag-focus tayo sa past, hindi natin alam kung ano mangyayari. I mean, hindi natin alam or hindi tayo makaka-move on to, to learn new things, to step forward. So, ayun yung problem. I mean, for me, ayun yung problema ng mga conservatives. Somehow, nire-resist nila yung mga modern ideologies or yung mga yung mga liberated yung mga liberated ideas. So, mag-proceed naman tayo sa culture, heritage, and national identity. So, ayun nga, parang na-imply ko na kanina na yung culture for them, I mean, sa mga conservatives, is importante talaga sa kanila. And may mga laws, actually part nga siya dito yung iba ng constitution, na dapat pinapahalagahan nila yung kanilang cultural identity kasi ito yung magre-represent sa kanila as national identity or ito yung magre-represent ang national identity nila. So, let's read. A breach of their right to preservation of their culture. According dito sa Democratic People's Republic of Ethiopia, Article 55.1, ayun nga. Tapos dito rin sa Cape Verde Law and
Bissau, Guinea or Guinea-Bissau Constitution. So basta um, yung ang tawag dito, yung provision ng laws na nasabi ko kanina, yung pinaka-konsepto talaga nila is yung cultural identity is equal sa national identity. Ayun nga, sinabi ko sa umpisa na pag naisip natin yung salitang Africa, they are so-called, or they are really cultured individuals. So, actually, itong law na to is, alam naman natin na na-execute talaga nila. So, proceed naman tayo dito sa correlation of manifestation of religion and anti-discrimination laws. So, actually, ang relationship nila is they are contradicting with each other. And okay, bago tayo mag-go into further discussion, isa-isahin muna natin. So, manifestation of religion. So, actually, most of the states naman ata, or most of the continents, or siguro, most of the states in this world ay may kakayang mag-practice ng religion. I mean, kung ano yung gusto mong religion na pasukan or to join, and kahit pumasok ka ng kulto, it's your choice. You have a free will, you have a liberty, to exercise all this, decision making. And ang problema lang is, I think most of the religions, or majority of the religions, against dito sa tinatawag nating same-sex relationships, or pagiging member, or pagiging homosexual, or pagiging member ng LGBTQIA+. So, paano natin masasabi, sa Africa, paano natin masasabi na wala nagkakaroon ng discrimination, kung majority sa kanila ay conservatives, kung ang majority sa kanila ay religious individuals. So, dito kasi sa sinasabing PEPUDA, or PEPUDA of the Equality Act, nag-focus siya sa mga pag-employ ng mga employees, pag-employ ng mga laborers. So, it's more likely, it's for equality sa mga opportunities and all that. Pero, hindi lang naman doon nangyayari ang discrimination, sa workplace. Ang nangyayari siya kasi kahit sa panig ng society, sa labas ng bahay. Kung bibili ka, punta ka mall. So, sabihin na natin na safe ka against discrimination sa workplace. Pero paano natin masasabi na hindi ka nadi-discriminate kung sa mga public transport? Sa kahit pagbili mo lang sa tindahan, pupunta ka ng mall, mag-aaral ka. So, di ba? So, itong anti-discrimination, hindi mo siya pwedeng makuha ng sabay unless mapalitan yung faith, mapalitan yung mga principles ng iyong religion na ma-accept itong konsepto na to. And I don't think na mangyayari siya sooner or later. So, you can't. And I think that's all. That's my report sa Africa. Sa ideology ng conservatism sa Africa. Proceed naman tayo sa ideology ng conservatism sa United States of America. So, di ba medyo contradicting? Medyo, it's a paradox, it's an irony na iisipin natin na conservatives yung mga Americans. Pero, may nabasa raw yung kaklase ko na they are practicing conservatism in terms of their culture, but at the same time, they're liberals. So, or they're, liberated individuals. So, from my point of view, or from my interpretation, dun sa nabasa niya, ibig sabihin nun, yung kino-conserve nilang culture is being liberated. So, hindi naman ibig sabihin na yung culture, because of, yung sa Africans, yung culture nila is like yung old style culture, yung mga pang sinauna talaga, ay ibig sabihin na nun, dito sa American, they can have a culture na liberated enough na consider natin. So, ayun. Tapos itong conservatism daw to, sinasabi na ito raw ay ang dominant political philosophy. Tapos, nag-emerge siya after World War II, but during 1960s pa siya naging official na political force. Tapos, sinasabi na itong ideology na to ay kasing luma talaga. Yung oldness niya is kaparehas nung sa Western civilization. Kung kaya nag-start ng civilization sa
Western. So, ibig sabihin daw na, or in a real sense, na ang Western civilization ay ang conservatism. So, para mas maintindihan natin, yung pinaka-konsepto ng conservatism sa United States of America, may mga binreakdown na 4 na pillars. I mean, ito yung 4 na to, yung bumubuo doon sa ideology ng conservatism. So, ang una ay ang liberty. So, we're all familiar with the definition of liberty, which is the right of life, liberty, freedom, and property. And also, sinasabi dito sa liberty is the right from the restrictions from arbitrary force. Next one is tradition and order. So, dito sa tradition and order, sinasabi na kapag mostly ng mga tao sa mga America countries ay, conservatives in terms of preserving their culture, their tradition, nagilid daw ito sa orderly society. So, ayun yung mga paniniwala ng mga conservatives. Ang pangatlo ay ang rule of law. Sinasabi sa rule of law na ang mga governors or yung mga nakaupo or may posisyon sa government and also yung mga inhabitants or yung mga governed ay subjected sa law, which is true naman. And also dito sa rule of law, ini-indicate na yung mga inhabitants ay may right of prosperity and yung protection ng kanilang liberty. Naka-indicate dito sa mga rule of laws. And at the same time, yung government of laws is much better than government of men. I mean, di ba, way back in history, I mean, wala talagang laws. I mean, may nag-govern lang. And that's it. Walang laws na sinusunod. Kung ano yung gusto ng isang ruler or yung isang nag-govern is masusunod na. So, mas better daw. I mean, kita naman talaga yung type ng government ngayon. Now, na nag-govern but they are subjected by the laws, it's much better than that sa mga sa nag-govern. Now, walang laws or it's just all about, yung mga men nag-govern na they are not subjected by laws. So, you get me, right? Next one is yung sa belief in God. So, dito sa belief in God, okay, so sinasabi na mga conservatives, yung point of view nila na pag ang mga politicians ay, like God-centered, or not necessarily God-centered, pero may paniniwala, may mga principle regarding sa mga natural laws. It's, somehow, ito yung standard daw ng, politics. And at the same time, sinasabi dito sa belief in God, ayan, yung conservatism ay nakatouch sa ideology ng conservatism. And at the same time, wala raw really na state na pwedeng makapag-demand ng absolute na obedience nating mga inhabitants, and at the same time, hindi nila tayo pwedeng kontrolin. So, actually, totoo naman talaga yun. Kung gusto natin lumabag sa batas, go. Kung gusto natin hindi sumunod, kung gusto natin mag-restrain from the government, then go. Pero actually, it's our responsibility. So, additional lang pala, regarding doon sa belief in God, it doesn't mean na yung mga religious disputes ay kailangan ma-resolve in politics. And also, it doesn't mean na lahat ng conservatives ay naniniwala sa Diyos. And at the same time, hindi lahat ng mga religious disputes ay kailangan mag-involve yung government. So, ayun lang. So, let's go or let's proceed para mas maintindihan natin yung pinaka-konsepto pa ng conservatism ay may in-indicate na 2 documents, which is the Declaration of Independence and Constitution, na yung dalawang iyon ay naka-base or yung pinaka-foundation or yung pinaka-concept ng 2 documents na nasabi ay ang yung conservatism na ideology. So di ba may mention ako kanina ng 2 documents, which is the Declaration of Independence and yung Constitution. Sinasabi na hindi naman talaga siya totally nag-come up lang or nag-pop up within a second, within an hour, within a days. It took a long time. It took 2 years, or 2,000 years, di ba? 2,000 years of Western thought, political struggle, and a hard-won knowledge para ma-achieve itong pag-pursue na liberty, and at the same time, yung really ma-define yung ideals ng political power. And itong two founding
documents of United States of America, which is, ayun nga po, the Declaration of Independence and yung Constitution, ay nagre-reflect sa apat na pillars na sinabi natin kayo na, which is in liberty, tradition, order, rule of law, and yung belief in God. So, ibig sabihin, itong apat na four pillars na to, is yung pinaka-konsepto. Nasabi ko na rin to kanina, yung pinaka-konsepto ng dalawang document na na-publish. And lastly, yung pinaka-last is yung sa Bill of Rights. So, natin concept ng Bill of Rights, it's all about the liberty against state powers, yung hindi nila totally pag-control sa atin, and yung pagkakaroon natin ng life, as in ng life itself. And at the same time, piniwalaan ng mga conservatives na pagbinigay lahat or may unlimited powers ang government or yung manaho po dun sa government is maaabuso nila yung kanilang powers and manipulate nila yung mga tao. It's like they're dominating us. Na they are the ones na nag-iisip for us, na they have mind of ourselves na hindi natin pwedeng gamitin kasi they are the ones na masusunod. It's like we are their slaves and they are masters. So, that's it. Hopefully, guys, na may tutunan kayo sa ideologies sa Africa and sa America. And nakita nyo yung differences ng dalawa. And now, let's proceed sa Europe and sa Asia by Anielyn, Manahan. Thank you. As we all know, Asia is one of the largest continents on Earth, and it's really not easy to generalize yung mga countries na may konsepto ng ganito, ng bawat isa kasi napakaraming countries na to. So, para mas mapadali or para ma-grasp natin yung ibang country, let's start it with China na alam naman natin na they're preserving their traditional practices sa ibang part nila, and Japan. So, sa China, yung modern Chinese conservatism nila, dinidistinct nila as traditionalism. So, bilang response sa modernity nila, through this, nakakonserve pa rin nila yung mga paniniwala nila and yung mga, for example, yung mga spiritual beliefs nila. So, socially, China is still conservatism for the following reasons. First, homosexuals are still frowned in Chinese society. So, yung may mga TV series or yung mga any other media means na parang nag-i-spread pa rin na homosexual cultures, pinifilter ng government nila. And the government also shows no intentions of accepting homosexual marriage. Though such marriages are not strictly forbidden, they aren't recognized by law either. The younger generation, on the other hand, are more open to homosexuals, but that doesn't mean na tinatanggap sa society nila. Naging open-minded lang sila, pero still the society nila na kinabibilangan hindi pa rin tanggap. However, the acceptance of homosexuals are largely restricted to Japanese anime, character shipping, online memes, personal jokes with no intentions of implying actual homosexuality and other entertainment forms. Next, although China does not have any predominant religion, Chinese still stick to the old spiritual beliefs of Taoism and Confucianism. So, may mga part pa rin sa kanila na strong pa rin yung belief nila, kaya from the past up to the present, nag-stick pa rin sila sa Confucianism, Taoism, Buddhism. So, yun pa rin yung mga sinusunod nilang rituals and yung mga pinapaniwalaan nilang gods. They stick to their traditional values like feng shui and the yin-yang. Most Chinese, including the urban dwellers, are still largely influenced by these two largest spiritual quasi-religions and possibly, Buddhism as well. Next, regarding naman doon sa history ng China, so kinikip pa rin nila yung mga historical figures nila and yung textbook na nakakapag-describe or nakakapagbigay knowledge pa rin doon sa present, sa mga kabataan nila. So, yung kayamanan ng China na yun is hindi nila inaalis, sabi nga, removing historical figures from textbooks because they offend me is hindi nag-a-apply. So, that doesn't mean na, for example, I'm a politician there, tapos, this part of textbook na
this part of history textbook, it offends me. So, wala akong karapatan tanggalin yon ng dahil lang sa pansarili ko, ng dahil lang sa na-offend ako. So, although tearing down historical relics happened quite frequently during the cultural revolution of the 1960s to 70s, now even the party itself admits that atrocious revolution was a wrongdoing and historical relics are generally respected by the society. Even though most of their ancient emperors had views opposing those of our modern society, moreover, government agencies ensure that ancient doctrines like the Analects, yung ancient doctrines nila like Analects are taught to inspire patuloy pa rin na tinuturo para ma-inspire yung kabataan about their rich 5,000 years of history. So imagine, napaka-yamang kultura siguro ng China na napipreserve nila. Likewise din naman sa Pilipinas, may mga ways rin naman tayo, pinag-aaralan natin, tapos yung mga, kahit pa paano naman, na preserve pa rin natin yung mga nakagisnan na kultura ng mga sinauna natin. So, ganun din sa China. And for sure, sa ibang bansa rin. So, yun lang yung sa China. Ngayon, punta naman tayo sa part ng Japan, which is alam din natin na pinipreserve din nila yung culture nila, especially yung sa language nila. So, the political and social changes that took place in Japan after Meiji Restoration were significant and extensive, involving the abolition of feudal institutions and the introduction of Western political ideas such as constitutional government. So, pagkatapos nung feudalism sa kanila, nagkaroon ng political and social changes. However, despite institutional innovations and the dislocations resulting from rapid industrialization, political developments continued to be shaped primarily by traditional loyalties and attitudes. So, yung conservatism naman sana parang hindi naman nabali sa kanila simula noong 1880 kasi nagkaroon ng party politics na tinatawag nila conservative parties, the two most important of which merged to form the Liberal Democratic Party in 1955 were dominated by personalities rather than by ideology and dogma, and personal loyalties to leaders of factions within the party rather than commitment to policy. So, parang sinasabi dito, personalities, ay mas mahalaga sa kanila yung personalities rather than ideology. So, parang mas mahalaga sa kanila yung personality mo bilang ikaw kaysa dun sa ideology na nag-shape dun sa environment mo. Like, kung ano ka talaga, yung personalities mo, parang mas bibigyan nilang halaga yon. And personal loyalties to leaders of factions within the party rather than commitment sa policy. So, parang mas mahalaga sa kanila, ba, leader kita, tapos ako servant mo, or basta mo kita, ako servant mo, parang mas mahalaga yung loyalty ko sa'yo, kaysa dun sa pagsunod or commitment ko dun sa policy. So, up to then, parang yun, 21st century na, nag-emerge na yung Japanese nationalism, which is kapag pag nakakita ka ng Japanese, parang mas makikilala mo na siya na ay Japanese to. So, parang kahit saan sila magpunta, parang bit-bit nila yung nationalism nila, especially pag makikita mo naman sa language and the way they wear their clothes and yung sa kultura na sinusunod nila na kahit saan sila magpunta, parang yung pa rin nag-stick sila dun sa belief nila, dun sa paniniwala nila na Japanese ako, wherever I go, I am a Japanese. So, sana ganun din yung Pilipino. Mag-stick rin tayo dun sa kung anong nakagisnan natin. Though, kailangan may mga adjustments para makibagay, pero sana hindi rin natin makalimutan na totoong Pilipino tayo at hindi natin kailangan i-adapt ng sobra. Kasi minsan sa sobrang adjustment, na-adapt na natin at inaangkin pa mismo natin na to the point na tinatakulan natin kung yung pinakadugon mismo natin. So, sana yung being nationalistic is by heart.